Hey, what's up guys? What's up? I'm back to the grind, man. I'm back. So, bumalik na ako dito sa pag-YouTube, guys. So, pasensya nyo na dahil matagal ako pag-upload ng video. Week na siguro. Week na ata. Dahil nasira yung ko guys, yung PC. Nabasa yung yung CPU, yung thermal paste. Kaya pinalitan ko yung bagong thermal paste, guys. Pati yung CPU, nabasa din. Inayos ko. So, gumana na yung PC natin, guys. Balik na tayo pag-upload ng video. So, welcome back to Bawal Tumawa Challenge, guys, which is part 3 na. So, yung part 2 So, meron kasi nag-request ng part 3, guys. So, gawa tayo ng part 3. So, ito na. So, let's go. So, yung part 2 is natawa ako doon. So, hindi ko makontrol yung guys, yung tawa ko. Kasi, ang funny kasi, guys, eh. So, natawa ako doon. Hindi ko makontrol yung tawa ko doon. So, simulan na natin to, guys. In 3, 2, 1. Let's go. Let's react the video. Okay, let's play. Okay, video ko yan. Kumakanta. Pasensya na po. Hindi ako marunong pasensya na. Pasensya na. Dismosang aso. Di ba? Kaya ako nagpapadala ako. Sabi ko nga, daling nila ako eh. Pero nag-negative kami, Kaya nga. Ikaw dapat, hindi ka dapat pumunta ron. Kaya nga. I'm not laughing. I'm not laughing. What? How? Paano nakalakad? Baka merong nylon or hangin? Lagay ng piccolo. Buisit na tropa. Ming Ming! Ming Ming! Alis dyan! Si Ming Ming kasi! Papatayin ko talagang dadaan. Ming Ming! Oh! From the Maria Clara suit of film. Grabe naman, take 100 na. Ming Ming! Get out! Paawa! Nag-gray ko si ate. Ming Ming kasi! Hala. Gigil na si ate. So, wala akong natawa. Ngiti lang. Okay. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Grabe yung truck. What? Wow! Free Wi-Fi. Network, good luck. Take a password. Wow, grabe naman. Tapos, hayop. Free Wi-Fi. Hey! What? Putus Dumnezeu, mă, Diman, că pământ. Ano nangyari? Ulit. What? Motot? Motot. Putus Dumnezeu, mă, Diman, că pământ. Ngayon, hindi ko natawa. Ngiti lang, guys, kapag tumawa ako, gawas niya yung ngipin ko. Ito na naman, shampoo prank. Magic, kuya. Magic shampoo. Hello.
Ubus bukanya? Jeans kuya. Tawa to. Huli ka, Balbon. Hahay. Not laughing. I'm not laughing. Ano na naman to? For sale, issue. Kampon ni Satanas ata to. Liktrefan nyo, pagod na. Tibay! Ooh! Yung isa, chill lang. Chill lang yung isa. Police? Police or... Wow, May! Police ba yun? Nagluluto ka? Hindi, naglalaba, gago. Dila, nakala ko may Uy, pasok anime ka. fighting simulator oh. Bilis ah. Wala. Grabe, yung bilis mag alt-tab. Walang kinikilig. Wow, bunso. Bilis man. Walang kasinungalingan. Serbisyong totoo lamang. At dahil hindi natutulog ang balita. Oh, Tangina, umutot. Ay! Hindi na puta. Tama na nga. Putang inang hawak ng batang to. Titi. Ay puta, isda pala. Sorry, I'm po. isda lang pala. Akala ko basta isda lang pala. Okay, so that's it lang muna ang Bawal Tumawal Challenge guys, which is part 3. So, kung gusto niyo pang part 4, comment lang kayo guys, okay? So, hanggang dito lang muna guys. Sa manandiyo ka na dyan, please leave ka ng like dyan. Ma-appreciate mo yan at subscribe na kayo, click notification bell dyan. And yun lang guys, thank you for watching and I'm out. Sansin desu at Jane!